si Kim Chu at si Sian Lim hiwalay na raw. Alam mo ba yun? Ay, mas nauna ka pa pala sa akin. Yan ang galawang marites. Hindi naman nila buhay pero talagang pinag-uusapan nila. Kung sa bagay, dyan naman talaga tayo nabubuhay eh. Sa pagmamarites, sa pagchichismis, sa pakikipag-usap sa ibang tao tungkol sa buhay ng iba pang mga tao. Oy, pero sabi naman ni Kim Chu, baka nalilin lang daw kayo. So, ibig sabihin, okay naman daw sila ni Sian Lim. Kaya para sa lahat ng mga kabisyo natin out there na fan ng love team, or hindi actually love team ng real life couple na si Kim Chu and Sian Gaza. Ay, hindi pala Sian Gaza yon. Sian Lim. Well, wag na po tayong mamaru, as in nagmamarunong. Ganyan kasi tayo, pinangungunahan natin yung mga bagay-bagay. Pinangungunahan natin yung mga pangyayari. Alam nyo ba, ng isang relasyon ay parang malinaw na tubig. Lumalabo lang pag maraming nakikisawsaw. Kaya tingnan ninyo si Kim Chu tsaka si Sian Lim. Hindi ako magugulat kung one day hiwalay na talaga sila. Charot lang, with darot. Kasi ang daming tao nakikisawsaw eh. Pero syempre, sana malagpasan nila kung ano man yung mga binabato sa kanilang relasyon. And well, ganun talaga kapag buhay artista. Alam nyo na, marami talaga mga hanash. Ako nga, hindi pa artista, pero ang dami ng hanash ng ibang mga tao tungkol sa life ko. Diba? Mukhang artista lang po, pero wala talagang pera. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one, the only DJ Rocky Tera.